Fresh, malaguyo. Che, o ini kaya katamong topic ha. Darandaman mo ko ha. Awa. Ini che katuan niya ini ha. Ngayon panahon ngayon importante pa ba ing virginity na ning metong babae potang makyasawa ya? At bakit? Diyos ko ba? Papa MJ, live on air. Papa MJ, live on air. Aning saya, aning tuwa, kahit saan ka pa. Papa MJ, live on. Hello, kamusta Butchok? Hoy! Hello? Pwedeng interviewin ko na mo itang babae. Iyan na mo, mapogi yan. Ay. Babae. Iyan na mo, interviewin ko yung malagong babae. Pare, alwana, iyan na mo. Pare, asawa may ba yan? Ay, kapatanda ko po. Bala mo nga, talwa ka tatang. O kaya, ba ang punta? Itang minunang. Ayan. Kalagunang ma'am niya. Bibilugin niya lupo, oh. Ayan. Ang pisngi. Pakandot ni pisngi. Siya na ang kalagyo. Jamaica po. Pwede po bang sentro yung camera? Sentro po yung camera. Marini ako po. Ay, che, malago ka. Don't worry. You are so beautiful in live broadcast. Kay. Kamayos mo naman. Ay, che, sasabi ko mo tuto, tsaka rin kapampangan talaga mga lagulang pong mga santing pera ketang nandin. Pera itang nandin. Che, pilano ko pong banua? 18. 18. Ot kalagu mong makanyan. Kapatad me ba talaga ita? Ang punya mo. Nga, pero po tagalang na ano. Ba pulot kintaklan damulag tayo niya tang anak ya. Makanyan niya. Nang milyari kaya. Mahalo kayo. Ayan. Nakagobraya si resort. Magobraya resort. Awa, kay Remson. Ayan. Che, atalasawan ako po. Alala akong basta wala akong bata. Kamakyasawan tambay, Ken. Kasi lakang akwakin. Kaya rin gana-gana po tang kailakwa na kang misan. Manasakit ka mo, makalunos na ka man. King kalago mo ngayon yung gawan mo. Makyasawa ka kening live program ko. Kasi dakal makwalta keni ay intindihan mo. O sige, pantun mo ko. Basta, pantun me ha. Bayo sabla. Pasibayo. Nano kalagyo. Jamaica Tuason, 18 years old, di ba? No ka rin kayo ketila buwad kapampangan. Florida, yan. Score talaga rin kapampangan. Mga lagulo, yan, oh. Balo mo, che, bala mo kahit ka pang TV babes ka po, pang calendar girls. Kapuri ko na tayo. Basta't samasan mong makibat, makapagkasawa kang makwalta. Ulawin mo, blooming yan yung kaputilo po. Pero yung manual ng kapatad me talaga, itatutuman. Ikaw ang kapatid mo. Kuya ka. Che, hindi kaya katamong topic niya. Che, katuan yan. Guys, sabay sabla, pakipusuan tayong kaya katang caller. Dakala. Puso. Ayan, nakain naman, babagay kayong puso. Fresh, malaguyo. Che, hindi kaya katamong topic ha. Darandaman mo ko ha. Awa. Che, katuan niya ini ha. Ngayon panahon ngayon importante pa ba ing virginity na ning metong babae potang makyasawa ya? At bakit? Diyos ko, parang kaya sagutan yan. Bakit? Nano? Parang kaya sagutan. Nano? Kumpar, binabisa yung wali. Awapen, importante pa ba ing virginity na ning metong babae ngayon yung panahon na ini? Awa naman, syempre. At bakit? Syempre, nung yakapakasal, yakapapakakai kayo. Makanta ito. Yakapa mo pa, Baludan na ito. Yakoy ako balo. Pwede mo bang sabyan? Baka nita, mali mo.
Like, Che, may ka-boyfriend na ka ba? May ka-boyfriend na ka ba? wala akong bata. Pero may ka-boyfriend na ka. Awa, May kapila na kang boyfriend. nagwala pa. Yee! Ro? Kaya pa kaya ini, Ro? Ay, wala naman. Ako naman nakakakit, baka nang kumakain. Mo kakit. Bakit putang mumuntala kayo tsula keng gulit mo? Ay, ako papakit. Ayaw mo papakit. Awa. Cheti ka ba nga share love story, love problem, family problem? Ala naman. Ala. Ala, so single ka ngayon eh. Single ka ngayon eh. Awa, sige. Guys, single niya o reng mga kwaltakin. Mag-ready na kayo reng mga kwaltakin. Ayan. Chen, ano mo ing panintunan mo king meto nga lalaki nung ating datang talagang lalaki kaya ka na yang ayasawa mo, yang deserving nga lalaki para kaya kang akayabi mo king abang biye. Nano king itsura, nano yung panintunan mo king meto nga lalaki? Simple mo, magana ka. Yan. Magana ka. Nano po, ang gampang mature basta magana kaya makanyan. Wala nang itsura yan eh. So laking itsura yung galo pa yung bakulaw, okay mo makanyan. Ayos mo, basta ka eh, magana kayo. Hanggang pang lupa yan, tokmul kalupa ko, talagang okay mo. Wow, basta ika. Buri mo ko niya. Basta ka niya. Ka makanyan. Kakakanyan puntalanda ka niya, hindi kaya hanggang malinggas. Hoy, ati na akong asawa. Ati na kang asawa. Awa. Kaya gras, baka pa mo, paneda kang abangan. Kamakanyan siya, tutuman. Bahala ka, tumakas kung ngeni kanyan ke. Tumakas kung ngeni. Che, ay ta, nano pa yung panintunan mo king meto nga lalaki, king itang physical, matas ba, pandak, payat, mataba. Matilo sarong, makanya. Matilo sarong. O sabi na kanta ako makwalta yana. Makanya talaga rin pengari tamong burida makapagkasawa tang makwalta kasi pin alangan naman na magkasawa ka kay ba't hindi na niya ang problema king asawa mo kay ba't labanero ya pa niya asawa mo, di ba? O dapat tanang makwalta hanggang labanero ya kanitay na napansin ni mamoy ta kasi pin retang pera na retan kay karita mag-focus. Wow. So kap na mo naman yung buri ng mamo makapagkasawa kang makwalta. Paborito makwalto. Ali, totoo naman to. Siyempre, nini mo yung pengari na naburing mira siya king masanting kabilyan ng anak lalo na ika malago ko. O lawin mo rin mag-comment to. Soy Kalaguna, no? Nakakanong kalago. Kalupa meni, no? Itang anak ng Gretchen Barreto. Ay kay Marjorie Barreto. Nala kasi Reta king channel 2 dati. Nano pang okay ugali, nanong panintunan mo king ugali na ning metong lalaki? Ya, pinita, magana ka, manyan. O, itsura. Matilo sarong, manyan. Matilo sarong, makanyan. Ampo pang nano. Wow. Matas, makanano kasing katas posti, makanyan, tanaman. Baka na ano katas, siyempre, timo 5'5", 5'6", 5'7", 5'8". Baka na ano? 5'9". 5'9". Na ano ko hari height? Ika na ano ka height? 5'4" ko mo. Kakapantun-pantun mong matas, kayo pala 5'4" ka mo, di ba? Kaya ba nakapangkataba? Kaya ba? Ay, kapatag ka, oh. Mas malago ka. Ay, magkano mo? Che, nakang kalago king live tamo tutuman. Ayan. Che, okay mo. Oh, guys, ha? Kumana kayong ballpen. Kutangke nung nanuyalagyo king Facebook. Tandaan nyo, guys, babastusan. Nung Bisayong lang paglolon, magpakitang gilas kayo. Padala niyo yung pera. Che, 10% ko, ha? Ikaw, che, alupa ka naman. Perang kalupa ko. Ali, kesapi naman makapakisawa yan, tambay ka rin. Kaya panasakitaan na ka, dumanop ka, makayayat ka.
Ayan, che. O, kabalen, pakipusuan tayo pa yung kikatamong caller, malago. Ayan, pakipusuan tayo pong dakala-dakala, puso. Kumana kayong ballpen, kutang tayo Facebook. Che, willing na kamang bang BMA yung Facebook account mo. King Live, bang kanita retang bisang mag-add kik. Message sa che, tandaan na mo che. At chula Amerika rin ni Japan. At chula Canada. Naka magkasakit kimbye. Tanggap na kang pera ka rin, no? Nano ka lagyo Facebook? Jamimay! Makanya na ka man lagyo? Ninimpe pa lagyo kaya pekasak. Jamimay! Awa, pang Koreano! Jamimay, ninimpe may lagyo kaya kay mamo? Palimeno lang ako mo, totoo lang yung Jamaica. Pero nano ka lagyo king Facebook, baka nito, a-add na ka. Jamimay. Maka nano yung spelling Jamimay mo? Jamymai. May pambilisan, balo mo naman. Nang karakalmakla ka, buntok kalupa ko, tutuman. Bagalan me, Jamimay, how to spell? Jamymai. O yan, Jamimay, nano kapilido? Wala yung pilido. Wala kang pilido. Emi yata. Ni pati ko atang tatang uli ako may pilido mo. Ating ka ba sakit loob kang tatang mo? Ayan. Alimbawa mong makapakisawa ka kening kikatamong live. Anti mo, at chuya kening future boyfriend mo. Nanuing buri mong message kayo? Wala akong balo sabyan kaya pagilalo. Wapen, itapin masanting pineme kilale. Baka nitapin, akit mo. Halimbawa, nungi ka man nga sawak, mo sana. Magseryoso kayo, burim babayer. Baka yan, naano yung buri mo sabyang kayo? Just in case na chuya Kenny. Nungi ka nga sawak, puntan mo na ako. Bisa na ka namang mituran baka nyan lo. Jamimay. Puntalanan na ka. Awa! Tuki na ka man kaya. Dali, Kenny kami. Kaya makitod-tod. Matutulang kay Kenny. Guys ha, darandaman niya ka puntalan niya ka karela, makitod-tod ko karela. Ate ka bang buringi greet? Awa! Sige, go, greetings. Alam pa na. Banggitan mo lang yun yung kapatad mo, Ken. Itangampun yung kapatad. Okay. Yan, sasabihan da ka rin kaya katamong Manal B. Malago ka kano. Magkamong burido. 20 kano, 20 pesos. Noon waring karela ng Espiritu Joey. Guys, ilagyo na Jamimay. Basta't aliyo la babastusan. Basta't mag-message kayo guys nung bisayeng pakibasan, pakikilalanan. Basta't magpakitang gilas ka pag lolon me alwaitang nung nanong pamanya, di ba? Ne Jamimay. Awa po. Dakal salamat kaya ka ne. Thank you din. Pakapakan ha. Mana-bana ka naman. Bilan mo kanyang dumi kung maging barilis na ka naman. Tatang ko Tatang! Misingidad ka tamo, tatang! Ako yung tatang mo, misingidad ka tamo. Dakal salamat ne, pasibayo. Nano ka lagyo Facebook account. Retang i-eme kakwa. Jamimay. How to spell? Bagalan mo yung bagya. Jamymai. Jamimay ne guys. Makanitaya ka simply. Jamimay. Ala pa bang mag-add kaya ka? Alay, ako mag-online Hindi ka mag-online. Sakit lang buntok rin. Dakal salamat ne, Jamimay. Din po. Dakal salamat. Ka pa magkasawa, anak ka pa. Sopan ni pa imamo, sopan ni manos pinggan na po mamipi. Banta mabiyasa ka. Baka nita po tayong ka magkasawa, biyasa na ka. Tsaka po tang ating pepadalang pera kaya ka. Pala ko mo yung split ends mo
Medyo dakal. O, dakal, salamat. Bye-bye. Bye-bye.